4.7 IFM. Report! Umakyat sa 142 ang bilang ng mga nasugatan dahil sa paggamit ng boga at iba't ibang paputok sa Region 1 ayon sa ulat ng Department of Health Region 1. Bagamat hindi pa sumasapit ang pagsalubong sa bagong taon, umabot na sa daan ng biktima ng mga improvised na pampaingay at ipinagbabawal na paputok na lubos na ikinababahala ng ahensya. Sa tala ng DOH, karamihan sa mga insidente ay dulot ng boga, habang 31 kaso naman ang naitalang may kaugnayan sa fireworks-related injury mula Disyembre 21 hanggang 25. Patuloy na nagpapaalala ang DOH sa publiko, lalo na sa mga kabataan ukol sa panganib ng paggamit ng boga at paputok. Ayon sa batas, mahigpit na ipinagbabawal ang paggawa, pagbebenta at paggamit ng mga improvised firecracker at illegal na paputok na may kaakibat na parusa para sa mga lumalabag. Kasama mula rito sa IFM Nagupan, ito si Idol Juana de Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.